No, you are not uh, allowed. You know all the answers. What do you mean? Why minutes? Because I'm the chair. Can I answer as head of the agency of the office of the vice president as well? No, you are not allowed. ka kaipokrito itong mga congressman na ito? Gigil na gigil sila na imbitahan, papuntahin, o pumunta mag-attend ng mga hearing nila si Vice President Sara Duterte. Pero nung gustong magtanong ng Vice Presidente, ang sagot sa kanya, you may not. At ito, sunog ang itlog ni Manuel kay Marcoleta. Panoorin natin ito. Marcoleta, you recognize Thank you, Mr. Chair. I know that our rules uh, procedure in aid of legislation includes suppletorily the use of the rules of court. Correct. Under the rules of court, Your Honor, which are the rules being used in the courts of law, hypothetical questions are not allowed to be asked. Sino ang tinutukoy ni Marcoleta dito? Si Loistro, kasi ginigisa niya si Acosta sa hypothetical question. Okay, let's do this by way of hypothetical question. No, no, the question is Acosta is hypothetical, no? Now, itong si Marcoleta, umalma, tuloy natin to. Are we supposed to insist on asking hypothetical questions? Could you please be specific, Congressman Marcoleta? It's very specific, uh, Mr. Chair. The uh, witness is being asked hypothetical questions. These are disallowed in the courts of law. If you're using the rules of court suppletorily, What is the purpose of asking hypothetical questions? Under our internal rules, uh, the rules of procedure governing the proceedings before the Committee on Good Government under Section 16, it provides that rules of procedure and evidence in any meeting of the Committee, the rules of evidence prevailing in courts of law or equity shall not be controlling and the Committee I should not be controlling. Ang style nyo dyan, yes or no? yes or no. di ba? Diba? It's answerable by yes or no tapos hindi controlling. O di kayo din ang bumabasag o nagbabiolate sa rules ninyo, kakapal ng mukha nyo. It shall use every and all reasonable means to ascertain the facts in each case speedily and objectively without regard to technicality of law or procedure. Yes, Mr. Yes, Chair, we're talking of facts. All in the intent We're not talking about hypothetical Situations here. Correct. We're not supposed to be getting facts out of out of speculations. We cannot speculate on the questions that should be asked and answered. This will not benefit the committee, Mr. Chair. Thank you very much. Correct. Hypothetical questions, facts yung pinag uusapan ninyo dyan. Thank you, noted Congressman Margolles. Mr. Chair. Uh, Mr. Please continue Chair. with the. Mr. Chair. Mm, eto, Sumatsat, sumabat, sumabat si Manuel. Tignan natin, basag ang itlog nito. And then, dagdag man, lang Manuel. po na response, Mr. Chair, since uh, always po iniinvoke na uh, kung ano dapat na conduct ng committee, ano yung bounds ng mga discussions natin. Uh, Mr. Chair, again, ang ginagawa po natin ay uh, in the legislation at hindi po tayo makakagawa ng mga batas. Hindi natin maaral yung pwedeng maging mga batas kung hindi natin pag-uusapan yung mga posibleng senaryos kahit hindi pa nangyayari, Mr. Chair. We can't have good laws kung hindi natin pag-uusapan paano yan pwedeng ipatupad, paano yan pwedeng maabuso. Which means yung nagiging line of questioning na ating colleagues are essential to the conduct of our proceedings sa komite. Ilang... Paano naging essential ang hypothetical questions? Mr. Chair, thank you. Mr. Chair, this is the problem of non-lawyers. They insist. They insist on something that should not be done basag. Hindi ka naman abogado eh. nag insist ka sa isang bagay na hindi naman pwedeng gawin. Naalala nyo yung sinabi ni PRRD dito kay Manuel na you are compelling me. Parang ganito, you are compelling me to do something which is illegal. Yan ang problema kapag ka nag-aabogado-abogado kayo. So it's time na siguro guys no na itong mga legislators natin, total batas din naman ang kanilang ginagawa. Hindi ba dapat kahit man lang abogado o kaya man lang may background sila sa law? Hindi yung ganito. paken kendeng ka lang. Pasigaw-sigaw sa kalsada. O ayan, congressman ka na, yan ang nangyayari ngayon. Wait. Noted, Congressman you. Marguleta. Mr. Chair, Mr. Chair. Yes, uh, Madam Vice President. Can I answer as head of agency of the ano Office pa, of the Vice President? Can I answer as head of the agency of the Office of the Vice President as well? With respect to the? To the comment, manifestation of uh, Congressman Marcoleta, sir. No, you are not uh, allowed. Please. My God. No, you are not allowed. Gigil na gigil kayo. Naimbitahan si, Presid si Vice President Sara Duterte? Ngayong nandiyan na? Gusto magsalita? Anong gusto niyong mangyari? Ang isasagot niyo sa kanya, you may not. Ganong kataratadohan to, Chua. Ah, anong kalpuhan ito? Si, ano, si Martin Romualdez, siya mismo ang nagsabi na dapat umatend na siya na yung nandyan siya, hindi nyo pinapasagot. Ni hindi nyo tinanong. Ni hindi nyo tinanong. Nag-excuse na lang siya para tignan si Acosta kasi nahahigh blood na. Tumaas na yung BP. Nag-excuse na lang siya. Anong sabi niya? Dadalo na lang po ako sa next hearing. Kasi wala nyo. Hindi nyo naman tinatanong. Ang tagal-tagal na nakaupo ni Bibi Sara dyan. Pero hindi nyo tinanong. Akala ko ba siya ang susi para matapos na? itong investigasyon nyo na ito. Gustong magsalita nung pinatatawag ninyo, gigil na gigil kayo. Pero hindi niyo pinagsalita, ni hindi niyo tinanong bakit kasi basag kasi kayo. Ito kasi yung pambungad ni Vice President Sara Duterte sa kanila. Kaya takot tong mga to na magtanong sa kanya kasi babalibagin sila ng batas. Ito, panoorin nyo. Mr. Chair, the position of undersecretary and assistant secretaries and other appointed positions are positions of trust and confidence by the appointing authority the resignation letters of the usex and the asex of deped were accepted by the appointing authority and who is that mr chair the president of the republic of the philippines yes. it is not the secretary of the department of education so you ask the President of the Republic of the Philippines, why he accepted the resignation of the USEX and the ASEX. What is the point, uh, Honorable Vice President? Ang sinasabi ko sa inyo, bakit nyo kine-question ang due process? Tanungin nyo ang appointing authority, bakit niya tinanggap ang resignation letter? Um Madam Vice President yes, ah, we will uh, wala pa po tayo dun sa usapin na yun. Sa anong usapin po Later sir? po later po sa binabanggit po ninyo sa Wala usapin? pa po tayo sa period of interpellation Pubuksan ko pa lamang po ang period of interpellation Yes sir Nandun na kayo sa topic hindi po tayo nag-interpellation Madam tayo. Vice President nag-uusap po muna ang mga miyembro yes, So sir. please uh, do respect yung Yes mga, I am uh, very respectful I am dovetailing from Congressman Marcoleta The appointing authority is the President of the Republic of the Philippines. Why are you questioning due process in a discussion of resignation of USEX and ASEX? Wala pa pong nagtatanong about that, uh, Madam Vice President. Sir, kinontempt nyo na, sir, dinetain nyo na yung tao for due process. Madam Vice President. Kin sir, nasa loob ng detention ang tao because you questioned due process. Asaan ang explanation ng due process ninyo doon. Nasaan? Madam Vice Tinanong President. kita kanina. I'm sorry, sir. Tinanong kita kanina, sino ang appointing authority? Yusek ng ASEC. Anong sagot mo? Secretary. Hindi, hindi mo alam. Po, hindi pa po ako nagsumasagot. Hindi mo, nakita kita, sumagot. Camera. Kita kita, sumagot. Sinabi mo, Secretary. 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 Hindi mo alam lahat. Uh, one minute, na one minute, one, one, one minute, minute suspension is declared by the chair.